na mabdong. Kita balong keja mabdong. Pena batao kaya runa. Yag karuna nagluwi man. To inusuga. Nakatay na yoyong. Oh, yari pendati raya. Dan tisakina matawag pabaisap. Dayuyong. Amin. Kakakita, kwapit na ako, kaukasan.
sabad mo na kamaban. Ikataan mo ay kaingatan. Hoy! Dadeng! May plano dadeng simbok. Shout out kay Mendajelin, kita kau maraw, nagluoy na sa in. Kaya tindati ray naglilingkod kandante uling. Malukay na yung paggabang sarang domin yung patuloy nusok. Nakajungkat mga ako. Pag-ibag ka kita.
mawaris ko sa inimina. Inta uri. Walang pinanasal ulit yan. Ari. Ayama mo ha? Okay, kakaroan na yun. Bos mawaris ko sa ininayang kita uri. Wala sa Kumain sa Roma, tapos na kumain ng tukuran. Pangin kaingatan mo, mga aon na inkatasin mangin balayuri. Punaltod. Kumain ng tukuran, tapos na tukuran. Nagtangis na lang yung maabdungan do isap. Insala makabot pa siya pamalakan niyang manggabang. Ataw mas na kanina. Ano? Uy, sulyap nung iwanis na. Sulyap nung iwanis. Mga murima, kami ang pagkikilas ko. Ay, wala na yung pinakulangan. Nagtagis na yung loob. Are! Ano? Pagkamaro ito. Sora na kakamin nang yan. Nagloy na law. Tanang ka mo ka na maabdong ha? Away naman. Nagtangis lang yung maabdong. Palala siya, bisa na siya. Wala, maway nung Ini nag-ano-ano naman lang yan na maabdong. Baka ko na numbol. Yung malin sa nagkikita yun, ang gandong-gandong yun.
ko pa. Bukangan ko taro. Sila
nakahuli. Are inaya, ando ay luwa. Ari, nagobat. Ano ay kailoy saya dahil lang ako sa bye. Untas tawid may takailasanin pangayon mo. Ba't marayag dong si Masat sin kalaman si Masat pagkawatin ko na siya yung mga magkarungo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yung anniversary niya pa yan eh. Yan, July 1 yan dyan ah. Aray, timulak na sa pasada. Ha? Magsakot kayang ayaw kau Haplong asal ay kalasaan na mo ikaw Yun mo Yutas ikaw Walay Anak kuraya Ngan Kalasaan mo kumagod na Order mo Kaso na kaulit
Ang pababa. Isa ko abong, isa-isa ko. Among ato kalan na abdong kay mo. Wayroon na nagdapin usba waris mo. Sa tuloy. Abang mahaba-haba naman ko na. Abang mahaba-haba naman. Ngayon natin ang tangis na. Katugtuman niya lang. Nagpupuan-puan siya. Kasi. Oy. Ano lang. Bang mahaway nung buwan. Ganyan. Tungay. Ano? Pangmayan para yaundain pigilan mo. Kalo kami magbalik na mapanon mo. Pagbago na loob. Ano ka sa buwangan? Mga pabutula ititikan. Kasi kami malasa tuod kay mo sa hanggang sa dayan sa kahilangan mo. Ikaw na nga na inunda sumampo ako. Ikaw na nga nunungin na atan ko. Sa to mga pupuntaw parang
walau sinang kapito. Papa. Aduh, lusing kapag yung mga luman na. Kay sakita ko na duminahi amayan to. Biyak na ako. Parayaw na laog niya ang anak ko. Yurol ko hawaran ko. Nakatulog sa kwarto. Pampati ko matininan gamot na ako. Bangun na makaw mo rin mga iman. Ay naman ko magsakay nung doon. Ang ganda na mo mali. Ay nakamo. Pagkukunyong doon nakasaklo.
Kumapit na siya to. Kumapit. Amuhin waktu lang mo ablong kalama mo. Ang kapito ay pagtuksin asawa mo. Pagmakasi malasatot kayo mo. Mura-murahan da kaurayang wala na uno. Biyaon ninikaw yan mauno-uno. Paano magpalit daw kasabuhan ko? Wala nitong Pasko, maasawa ko na. Ano, nagpisara, tinatawian ko. Pasawa ko na kurang sin asawa ko. Uy, pagkakaw John, minaanak ka timos na. Sumambong ako kay imo, maton mo na muna. Kilapal ko mga ablong kay imo gina. Ayaw na ka mag-asawa, rayang dukong ka. Hindi sarang kayo mo ay ikaw malumang. Ikato ka ako hindi sambungan. Magsukol na isang loob mo ang pagkatungkuman. Isang mga laong ko, hindi ako na. Mga unang mataling paparampangan. Inkita niyo ray sa akin maglarang. Nabisan kasin Mrs. Mo siya sa gina. Ibot-ibot ang gawa uto lang. Wala pang purpose. Ulangan ang
mag-asawa na. Simbang tagaw yan at urun, dagos pa yan. Aon lapar kaptangan dayang. Mag-asawa, magkaluap yan ang bungan. Biyak tagaw yan dayang mga kalangan. Di mo na makaya sin pamaranan. Di na kao kaya mo na nga buhian. Wala kay sa tagaw ka, pinamahanggaw. Nagyan ka ko, dungog nakaw. Panglaong niya bihayan maka, asawa pakaw. Hatog ko kay mula ko mo, disyon ka. Ikapang kimuratik daya. Pagpanlaw niya naman, kau mga magpalit. Paduhin ba'y sa ini, awak secret. Ikataan uno-uno, miyakik matik. Karo-karo kau laong niya, sana ini kau laong niya, bibuli. Sakit. Lagi sakit. Hoy, Allah pagkakaw, nakatipos na. Pagtawag kau ka ako, mare muna. Muna. Pagkail ako ang promoto, ikaw baitaan ko na. Bakas na isa bakusin, Mrs. ko siya sa gina. Sa inagi ko, ha Mrs. ko lang ko na ngayaw na. Kung nalinlisan ako, dayang, amoy niinupyahop ko, ha, panatayan ko. Ikay sa ilunod ako ay inaama ko. Ikaro ang mahal na nain, mga anak ko. Ayan, ikaw ka ako ang latahan. Asaling na inapat, yeah, Ang lawin ka, unamon, lalainan. Sa kamaraw, bawainaw, unagyan. Panginaw, pangusog yan, kanyang usog, lalim. Para yawan ang hidayan. Kau may puri, kaon nila marunong, kaya mo pasarin iwan ay kanyang usog, malang. Makuyak mapukaw sa pagkatay mahutnaw, hinduhan panakaw, nabang magasaw ka mo na ba'y abdong pukun marayaw. Pag nagbalik laman kau maglulugay abdong lasunun Nabisan kau yanon sin misis mo
di nasunungan. Biar kahilo na ako ate ko, yuksukin pikilan ko, yuksukin ko. Ay muna na kaya to, mag-asawa rin ako. Laban ko, bakwan na sunong ako. Kailan ka pindahan ko, amuraunin asawa ko. Ay, tagaw kaya gawa, bukulan to ulang-ulang. Bang, misis mo lang naman na, ibunay na, amo na hindi hayat to. Ay, muna himay ka. Dahil lahain lang sa'yo. Hello, lakay ng pamilya. Ayaw man daw masarap, magdumog-daw ka. Walang gilyo ko. Nagtuyog daw sa tiyan, nagnasilagag. Malinsan daw na utong, masalin sa bagyan at ay malalilaw sa bigat makuilan. Sumay pa daw sa bungan, sang maglapal talaga. Kaunin pa maranan, maluoy tiyangan. Iuiban ay sin pa maranan, maluoy tiyangan. Pasaglag Loy way sa Manisa, ikaw in nakalami. Baka kamu na
Ako yung mga magkatawa Inlaw matayahon Iukubakuan Marayaw hiyago Inan ko Asindi-sindi na Bangkil-bangkil Amon waktu na sakit Kau sinadlaw yato Aon man story Keruan ko Nagluhi-luhi tulin Kamatayan ko Baka kita